Wah. Prato lang na 30, wala ka sukat, 35. Daw! Wala lang ang pinaprato eh. Pakapura, 30. Wala. Oh, ganda. 20. Dipindi, sila kan, dipindi. So, 90. Tapos lang, Kita ako no, pilang ba yung ay mo daw? Siminto, duha ka sako o hollow block. Pila ng 50 ka hollow block? Kwenta ka lang. 750 plus duha ka sako. Dok sa punta green mo dong ko. Green. Green 1,110. Atas sa mga dito. Kanan. green lang nga. Tako ako siminto rin may puwa ng ilahan dito sa ano. Kaya ng green na ng puwa. Kasan ni rebel niyo? Sa Puro Kapayas toong. Diri sa kuano? Kanang diya sa kanang may gruto bitaw. Di ko kasawala. Ari ko agi yon. Arita agis ka nang kuan. Diri Procatis no? Oo. Ito. Oo. Di patak gawas no? Dili pa. Pro kapayas na diya kanang dapit. Oo, kanang nay kakahuyan no? Unsa nga na no? Pedring Alboro. Okay, decide kabilya ba ito? Naaman? Pila le? Ah, tanawan sana ko. 1,110. Sakto. Di ka na size na kabilya man?